Hi guys! Welcome back to my channel. And for today, ang ititest naman natin is yung bagong Maybelline na Super Stay. Yan. Ang shade na binili ko is yung ruler, yung 80. Ayan. May claims to na 16 hours siya. So as of now, it's 6:05 AM and itatry natin siya. Actually, hindi pa ito talaga bukas. Kung makikita nyo, sealed pa siya. Oh. And ang price nito is $299. Meron sa Watsons, sa drugstores, meron yan. And tanggalin ko lang yung price. Madikit eh. Yan na lang muna. So maganda, kung mapapansin nyo, ang cute ng packaging. Minimalist siya. Diba? Simple lang siya. Tamang dikit. Yan, ang ganda niya. Parang may pagka-caramel coffee. Ang amoy. May scent siya. Mabango. And, ayan. Balik, ito, makikita nyo dito. Ayun, no? Yan yung ano niya, applicator. May butas yan sa gitna. Meron lang kasing laman. So, itry na natin. By the way, meron akong lip balm na nilagay. Pero super light lang. Kasi, yung lips ko talaga is naturally dry. Chapped lips talaga ako. Madalas yan magbalat. So, titignan na din natin kung okay ba siya para sa mga dry lips and chapped lips. Okay, nakatingin ako doon. Kasi, nandun yung salamin. Wait. Ang bilis niya glide. Sorry, ang ingay na naman sa labas. Yun, buti natatanggal pa naman. Medyo mabilis kasi siya mag-dry. Ayan, nag-matte na siya. Medyo dark pala yung binili ko. Hindi ako kasi sanay mag-suot ng dark na lipstick. Medyo madikit siya. I don't know if dahil ba yun sa lip balm or ganun talaga yung consistency niya. Hindi ako magre-retouch ng lipstick ko all throughout the day para matest natin kung gaano kaganda kung totoo bang 16-hour yung kapit niya. Ayun, so bali, pupunta akong office, tapos, syempre kakain doon, iinom ng teka lang. Test natin yung So far may transfer siya. Titignan ko, kasi mamaya mawawala din naman yung lip balm eh. So, test ko mamaya kung malagkit pa rin ba. Mag-video na lang ako from time to time. Ayun lang. Check in na lang ako mamaya. For 20p. Wala na. Ano lang yung nandito. Ito, nasa taas meron pa. Pero yung inyo, wala na. Pero hindi ko pa rin tatanggalin yan para sa inyo. Ayan ko siya. Border na lang siya ng labing ko. Hi guys! And kakabalik ko lang from work. Super haggard lang. And, nakita niya naman, tinan niya yung labi ko. Border na lang ang meron dun sa lipstick na nilagay na tinetest natin today. Up close. So, hindi ko alam kung dahil ba yun sa paglagay ng lip balm ko kanina, sobrang konti lang yun. So, naisip ko ngayon na pag-uwi, tatanggalin ko to and then maglalagay ako ng bare nito. Wala, as in, wala, ito lang. Wala akong ibang ilalagay.
So, bibigyan natin ng isa pang chance itong Super Stain na matte ink. Kung matte, yung pagka-matte niya, and so on. Nalagay lang ako ulit. By the way, kaya natin inuulit yung paglagay, hindi dahil para i-test yung 16 hours. Gabi natin. Ang i-test lang natin kung matte ba talaga yung finish niya. Kasi based sa experience ko for today, hindi siya matte finish, pero hindi siya case proof or hindi rin siya transfer proof. Yun lang yung thoughts ko, kaya natin siya ulitin. Tapos ang gusto ko is dry na siya. Ayan na. Sorry, medyo may lagpas-lagpas. So far, medyo matagal siya matuyo. Ayan. Kaya naman ako naglagay ng lip balm kanina kasi unnatural sa akin yung pagka-chap lips eh. Kaya ako naglagay. Ang tagal na masyado para matuyo ang isang liquid lipstick nilaan natin. Tikip pa rin siya eh. Ito-test na natin. Oh, so far wala. Pero yung may parts na basa, ayan oh. Nag-transfer siya. Malagkit siya, pero hindi siya nag-transfer. So, possible na dahil nga yun sa lip balm. So, if ever yung mga katulad ko dyan na chapped lips and gusto nyong mag-try nito, siguro kailangan nyong magdalin yung lipstick mismo and mag-refill ng mag-refill. Kasi dahil dun sa lip balm, nagta-transfer siya. Kasi wala talaga. Ang dikit lang niya. Ang lagkit niya oh. Yun lang yung downside, malagkit siya. And kapag ka nabasa siya ng laway mo, babalik siya dun sa state na yun, na super nag-transfer. Basahin ko lang ah. Ayun. Yung unang kiss, hindi siya nag-transfer. Pero yung second kiss, yung madiin, dun siya nag-transfer. Bali, final thoughts ko dito sa product nito is okay to. Fault ko lang yung kaninang naglagay ako ng konting lip balm. Although kahit pala konti lang yung lip balm, naging moist kasi yung lips mo. So, kaya siya nagta-transfer. Yun yung pinaka-base idea ko. Kaya siya nawala agad. Ang lagkit lang talaga niya. Maganda siya actually. So far, ngayon wala akong lip balm ngayon. Ay guys, ang ganda niya. Kahit ganun-gananin mo, hindi siya nawawala. Ang problem lang is kapag nabasa. Tsaka siya nagmo-moisturize ulit eh. Yun yung downside doon guys. Lalo na doon sa kanina, nung nag-ice cream ako, feeling ko mawawala talaga, mababawasan talaga yung lipstick mo kapag nag-ice cream ka. So if ever may gusto kayong ipa-review na product, please comment down below. And please check nyo po yung social media accounts ko na nandun sa description box below. And thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!